Kumusta mga kasaulo? Ngayong araw po ay magmumukbang tayo ng ginisang repolyo na may sardinas at saka porkchop, 6 na piraso, at saka yung konting kanin ko dito. Wala nang intro-intro kasi gutom na kami. Saulo-saulo po tayo, mga tamo po. Saulo-saulo po tayo. Gustong-gusto ko to kasi di ba nung isang araw pa dapat tayo magbumukbang ng ginisang repolyo? Dapat ito yung kasunod nung bago tayo mag-start. Init pa Mainit pa nag-steam pa siya. Ito yung pagkain hindi ka masasawa kahit araw-araw mo siyang ulamin. Gulay. Dapat yung kakainin pagkatapos nung yung Korean natin, mukbang. Kaso nga, yun nga, na-busy na. Nung mahal na araw. Tsaka lumindol na nun Mahal na araw, dapat bago magmahal na araw ito dapat. Kaso ginawa ka agad yung tindahan kaya hindi siya natuloy. Sa lahat po pala nang nag-alala nung balot mukbang po natin. Marami pong salamat, okay lang po tayo. Una pa akong nahilo sa kanya. Nauna pa akong natulog sa kanya. Sarap nito. Sarap talaga. Tsaka gusto ko din pong sabihin na ito po yung kinakain ko dati bago mag-YouTube. Nung nagda-diet pa po ako, ito lagi, tapos paksiw, ganun. Ito yung typical na kinakain ni Sal. Karne ako kaya isda. Yung pamaras dyan. Meron pala tayong sauce nung sa Chooks to Go na pork belly. Sayang. Pwede buksan na lang sa mamaya. Guys, ang sarap pala sa feeling. Ang daming lumitaw sa comment section natin, Sal, na ang dami nilang nabawas na timbang. Halos 30 kilograms sa loob ng 2 months, ganyan. Nakakaano lang. Ang sarap sa feeling. Tigas. Matigas yun? Hindi, Malito ako makunat. Shoutout din po kay silent guest, ma'am or sir. Salamat po sa sponsor ninyo kasi makakatulong po yun sa mga ibang manonood at ibang mahilig magbasa po ng comment. Kasi nga po yung diet na keto po, hindi po siya biro. Hindi po siya pwedeng basta-basta na lang nagawin ng wala ka pong tamang kaalaman. Ganun po siya. Kailangan po talaga siyang aralin muna. Kaya ako po kayo lagi sinasabihan na kung pwede po, mag-join po kayo dun sa sinasabi ko pong group na nakatulong po sa akin kasi nga po doon ko po siya napag-aralan. Kasi gaya po ng sabi ko dati, hindi ko po siya pwedeng may share sa inyo kasi nga po dahil sa mga kinakain ko sa YouTube. Kaya ang ginagawa ko na lang po ay intermittent fasting. Nung ginawa ko po yung low carbs dati, bago po yun mag-YouTube, 3 months po ako na malinis na low carbs. Na ito nga po yung kinakain ko, paksiw, ganun. Walang ibang sarsa, suka lang, ganun. Kaya po siya naging effective sa akin. Kaya katawan ko po kasi ito kailangan po natin gawin, aralin po natin yung sarili nating katawan. Kasi hindi po siya pwede pwede po siya sa akin, tapos sa inyo, baka hindi po siya pwede. Ganun po siya. Ang dami kasing ginawang diet ni Sao, hindi effective sa kanya kasi nga Iba-iba. sobrang bagal ng metabolism niya. Ganun. Kaya yung gulay din po, hindi po siya effective sa akin. Naging healthy po ako, pasalamat po ako doon. Kaya yung Pero hindi po ako pumayat. keto, sobrang effective niya sa kanya. Meron po kasi tinatawag na low carbs, high fats, gano'n. Sa akin po hiyang po yun, yung mataas yung fats. Mas hiyang po siya sa akin. Sa katawan ko po, pero sa inyo po baka hindi po siya pwede, kaya kailangan nyo po muna siyang aralin. Or kung pwede po, magpakonsulta muna kayo sa doktor. Inano pala po ni Sauto? Inadobo muna. Adobong puti. Adobong puti. Tapos pinarito ko po. Ganun po yung madalas kong ulamin dati, adobong puti, yung suka lang. Paksiw, ganun po. Kaya mukhang maasim na si Sao. Hindi mo alam kung napipikon na siya
Overcooked na saw. Sinasalitan ko sila ng ano, radish, labanos. Labanos. Mega sardines po yung ginagamit ko po. Kasi siya po yung pasok sa ano, sa low carbs. Mababa po yung carbs niya. Baka naman. Kung sinasabi ko dati, yung sinalihan ko po na ano, Low Carbs and Intermittent Fasting International po. Na naging KIFI po na Keto Intermittent Fasting International na po siya ngayon. Gumawa po sila ng bago na Keto Society. Bale sila din po yung admin doon. Doon sa nabanggit ko pong mga group. Sila po ang tunay na makakatulong po sa inyo. Kasi advocacy na po nila yung ganun. Daming magaganda at gwapo doon eh. Si grabe. Grabe. Nakausap ko nga yung isang admin doon, shoutout po kay Ma'am Reyna po o Reyna. Regina po yung pangalan niya yata o paano, hindi ko po alam paano i-pronounce siya. Reyna. Nakausap ko po siya noon. Dahil nga po sa mga kinakain ko nung tinatanong po ako doon. Kaya hindi po ako sumasagot kasi po nahiya po ako kasi nag-YouTube nga po ako. Buti po ang bait niya. Naiintindihan nga daw po niya kung bakit. Natakot kasi ako baka makik ako doon sa grupo po kasi nga po dahil sa kinakain ko. Dahil advocacy nga po doon yung no carbs mentality po. Kaya nung nakaraan po, puro carbs yung kinakain ko. Kaso po, bago ko po ginawa yun, nakuha ko na po kasing gusto kong timbang lang po makapagsuot ng small size na damit, masaya na po ako. Pero kung kayo po na hindi rin naman na nag-YouTube, kung okay lang, kung dire-diretso nyo lang po yung diet nyo. Sa atin kasi madami pang nag-request kung anong kakainin natin, ganyan. Kailangan po dahil sa pinasok ko po na YouTube. Sarap nito. Yung sauce ng jokes. Yung sa liempo. Pork belly. Yung kinain namin kahapon. Pagkatapos na malengke. Dalawang buo. Naubos niya. Tapos kinain pa niyo yung ulam dito sa akin. Nabitin. Sarap talaga luto ni Xiao na ganito. Paluba sa baka Kaya nga tingin ako ng tingin sa screen ah. 2 bar na lang. Nangabuin sa battery. Masira. Ano ba yung binili mo battery nung nakaraan? Ano ba yun? Sa ano yun? Sa mic? Oo, sa mic yun. Pag ganito yung mga pagkain, ganado-ganado ako eh. Pag tuyo na, pag wala sabaw na. Hindi ako masabaw na masabaw na tao. Gano'n. Gusto ko kasi may sarsa. Oo. Mga ganon. Gusto ko din yung mga ganon. Pero gusto ko itong mga tuyo. Ganon. Yung mga tuyong pagkain. Prito-prito. Ganyan. Busok pa oh. Sa birthday ni tatay, mag-spaghetti mukbang tayo. Okay lang sa'yo? Salad yung mga bata. Konti lang naman. Tsaka di ba sabi mo nga, yung spaghetti madalam lang. Di tulad ng kanin araw-araw, di ba? Pwede siya. Di ba? Ganyan po ako natatalo sa pagdadiet ko po. Dinidemonyo po ako. Parang yung
may seal po ako gaya ni Naruto, parang nawawala po yung pag sinabi ni Saulo, sige, kainin mo yan, sabi niya ganun. May tinga ako. Parang nawawala yung seal ko eh, yung tipong... Ako din naman yung nag-aano sa'yo pag, oy, mag-diet ka na. Ako din naman yung gano'n. Gaya po na pinapakain akong spaghetti. Para sa mga kasawlo natin, di ba? Bakit hindi ko na patandaan eh, yun ba yung huling kain natin ng spaghetti ba? Nung ano pa, yung Ay, hindi ako manyala ako spaghetti sa New Year. New Year. Ah, oo. Makunat na. Pasukan na. Pasukan na bukas. Ay, yun. Kasi Monday ma-upload ata to eh. Ganyan, mga ganyan. Hindi, malay natin. Linggo pa. So, gusto ko pa. Kapag ganitong pagkain, dami kong nakakain. No, Sao? Tsaka malapit na naman dumating eh. Kaya, laging takaw na naman ako. Ganun naman kayo na. Pagkain. Tsaka yung laging gustong matulog. Ganun ako eh. Sabagay. Kahit wala pala. Ganun din. Shoutout nga pala kay Mary Jane Bautista Lunag from Baguio. Kay Rowan Badeo. Ay, shoutout kay Simply Wife Japan Vlog. Check niyo po yung channel niya. Visit po kayo sa sa channel niya. Shoutout din kay Melvin Mendoza, Emma Guevara from Ukraine, Celicia Damasco. Shoutout din kay Lawrence Tas, Wendley Manalese Rivera, Josh Ako. Shoutout din kay Jeremiah Vinduan de Leon, Jaira Ann Haramilio, Shara Kahayon from Pembo, Makati. Shoutout din kay Christiana Embol, kay Anime Life. Shoutout din kay Jam Novicio. Ito yung PNP na low carb. Shoutout po sa inyo. Congrats po, sir. Shoutout din sa Pinoys in Canada, Miss Christine Joy Payumo, Michael Sarmiento at sa asawa niyang kay Mary Joy Sarmiento, Emily Rose Corpus, at kay Howell Tyson from Qatar. Ayan. Shoutout po sa inyong Shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Ayan mga kasaulo, dito na nga nagtatapos ang ating mukbang hanggang sa susunod. Paalam! Maraming salamat po.